Nagkakaasiyat awan makatulad may sa atong mataya. Di makapayagpag pusong nagkasukan tasintiyaw awanin diragsak nadagsang gasan ni parin tipekat tagapunan naulpi karakas di paan bukan nakakaasti ang iyag awan makatulad may sa atong mataya. Di makapayagpag pusong at masugat taasik tiyawagan awan di ragsak nadagsang gasan as di marit tipekan nagapukinayat na ulpit naragas paay kanina. Tengna ibay-ibay pinawam daytoy margaritan ayas siya ay pusok di mairurte dagsang sa tata iman awan manla banat ni ayat na ulpit naragastiin paay bukanya. Pinanawang daytoy margaritan ayas niya tupay pusok di mairurme dagsang sa tatapi man awan manla ilang naman abanang ni ayat naragastiin paay bukanya apalag ni ayan naulpit